kapaparts, kabar, kanta kita. Oh, may video okay dito. So, ganito lang talagang buhay mga kapaparts. Dapat i-reward natin yung natin. Buhay, hindi babat ng babat sa trabaho. So, linggo, pagkatapos magsamba, mag-inuman. So, Monday, activities. The second activities of the day is magbili muna na tayo ng pulutan. Bili muna tayo ng pulutan mga kapaparts. So, maglakad tayo. Malapit lang dito yung pulutan. Nandyan lang sa kabilang highway. So, nandito tayo ngayon sa Barangay Kabaluay mga kapapart. Isang subdivision to dito, the Teachers Village subdivision. So ito sa nakita nyo dyan yung National Highway papunta tong Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, pamunta dyan. Ito naman to city proper. So maghanap tayo ngayon ng karning baboy upang gawing pulutan mga kapaparts, kasi linggo ngayon. Mag-chill muna tayo. So ito ang highway. Okay, may nakita kong benta ng karne dito mga kapaparts. Ayan. Buenas, ¿cuánto el kilo? 300 boss. 300. So ang sinamat makinuon di kita compra 300 no. Pwede man chop dyan lang parang adobong kilo daw, este daw. ¿Cuánto sir? Alcanza sir? 1 and 1/4. Siya lang siguro todo. 375. 1/4 siya siya. Chop. Kasi lang kita ko na si adobo. So 300 na pa ngayon ang kilo ng karneng baboy no. So araw mahal. So gawin natin itong pulutan mga kapaparts. Umpisa na mag-chop. Okay. Holiday kung hey pachoy atu pa man domingo. So celebra. Firme lang kita tustaw na trabaho. So man reward el life. So ito 375 mga kapaparts. Gawin natin itong adobo. Mga kapaparts, kabar, kanta kita. Oh, may video okay dito. So ganito lang talagang buhay mga kapaparts. Dapat i-reward natin yung natin. Buhay, hindi babat ng babat sa trabaho. So linggo, pagkatapos magsamba, mag-inuman. So nandito si sir. Oh, yun may mga senior kapapers natin. So shout out sa mga kapapers ko dyan na Bruno Mars TV, shout out. Moto Mokoy, The Riders, shout out. And to all my subscribers, and also to all my followers sa Facebook ha. Mag 10,000 followers na ako. So thank you so much. Thank you sa pagsama nyo ako sa YouTube ko. So andito tayo. So habang hindi pa luto yung karne, ito muna yung pulutan natin mga kapaparts. Okay talaga yung sound dito, sir ha? Kanta ta karon. Sa mga microphone, why microphone? Kinabuka ta microphone. Mga kapaparts, malapit na to. Ito malapit na. Pero ito pwede na. Kita? Pobre lang na kita mga kapaparts. So, ito lang muna yung pulutan natin. Pwede na kaya to, mga kapaparts? Wow! Woo! Mag-video okay na tayo mga kapaparts. So, nakita nyo yung mga kapaparts, parang kahoy. Actually, hindi ang kahoy mga kapaparts. Kami ang gumawa niyan. Oh, kasi itong kumpare kong may-ari dito, artist yan. Tingnan yung lamesa niya. Parang piano, yung mga bangko niya. Oh, ang bangko. Oh, parang gitara. Oh.
Tatayo ako para makita nyo talagang beauty, ha. Ayan. Ayan ang bangko. Yan ang kuha namin dito. No, Ang somewhere down the DIY. road. Pwede, somewhere down the road. Paano ba yung summer on the road? Bahala na. Where's the road? Ngayon na summer on the road. Mamaya yan, pagkatapon nito, where's the road na? So, let's sing. Yung mga standard lang, akil mga standard song. Saan naman siya? Ay, yung kumpare ko. Kinialam akong tigo. No, tiyan na yan ang Muslim. Don't ever let me fire your gun, 'cause that would bring a tears to me. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. Right now, there'll be no other time, and I can show you how, my love. Told an everlasting words and dedicate them all to me. And I will give you all my life. I wish if you should fall to me. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Kapapart! Shut! Malapit na mga kapaparts. Malapit na masunog. So eto na mga kapaparts. After 10 minutes, eto na. Eto na siya. So tikman na natin. Tikman na natin mga kapaparts. Eto na. Kaya sa tisya? Tiyan na pa. Hindi lang pang pamilya, mga kapaparts. Pulutan pa. Pang sport pa. Oh. Ito hindi lang to karpintero, hindi lang to artist. Kusinero pa to. Kusinero sa among bukid. Sa syudad yan, sa syudad, chef. Sa among bukid na, kusinero man na. No, chef. Unsa ba yung diferensya sa chef ug kusinero? Magluto ra man gyapon. Mga kapaparts, kanta-kanta tayo. And kain-kain dito. It's time to go home now, and I've got an aching hand. So I give her the car keys. She helps me to bed, and then I tell her, as I turn out the lights, I say, my darling, you are wonderful tonight. Okay mga kapaparts, let's celebrate Buhay Pagsuy. Perlamig po mga kapaparts. Parang naka-ayos na ako. Lamig ako. As I love you. El Mundo. The senior citizen. Singing. El Mundo. Genevieve Redondo, Genevieve Cuadrao. Anong mundo nyo? Tineves 4, Tineves Redondo.
Ano nga mundo nyo mga kapapart? Square or round? Oh, El Mundo. Buti pa max shot na lang tayo mga kapapart. Happy Sunday. One song for the road. So that's all mga kapaparts. So sold out ya. Punong-puno na yung tiyan natin. So it is time to say goodbye to all my subscribers, followers. So tingnan nyo mga kasama. Mga kapapart. Dreamy eyes na yan. Andito pa rin. Okay. Gising na gising pa. Appearance lang yan. So goodbye mga kapaparts. Thank you so much for watching the Kapaparts Show. Don't forget to subscribe and share, like.